Hello guys, today is Tuesday, so we're having a snowstorm here. So kung makikita nyo ang taas ng snow, yan yung mga pinala nila. So dito lang sa driveway namin yan. So pwede ka pang maglangoy sa snow, ganyan oh. Diba? Marami. So yan, mahabang pakikibaka ng pagpapala ng snow ngayon. So yan, lamig. Ayan ang taas. Tita Wolfie, shout out sa'yo. Eto na yung snow na tinatanong mo. I think nandito kami sa 20-30 centimeters. So kung makikita mo pati sa roof, maraming snow. Siyan, Tita Wolfie, CC Raisa and Val Channel, andito na ang mga katigangers team, mga kayawyawan team ng Team Raisa and Val. Ito ang snow storm dito sa Canada. So yan, samahan nyo ako magpala. Ingat kayo and keep safe kung sa Pilipinas merong bagyo, dito naman snow. So yan, saan man ako ng mundo, ingat kayo. God bless and love, love, love.